ancestors as the Great COVID Conspiracy. Ang programang magbibigay daan upang talakayin ang mga isyong may kinalaman sa ating karapatan bilang mga Pinoy sa Britanya. Kwentong nagpapalakas ng loob at bubuhay ng bawat pangarap upang ang tagumpay ay makamtan tungo sa magandang kinabukasan. Mga balita at kwentong kapupulutan ng aral na magsisilbing gabay para sa ating mga kababayan. Legal na usapin, hihimayin upang lubos na munawaan, tamang gabay maaring mailaan. Balitang walang kikilingan, bawat isa magkakaroon ng boses sa dapat pakinggan, mga isyong dapat masolusyonan. Mga usaping pilit iniiwasang pag-usapan at harapin, sisikapin naming abutin sa ngalan ng katotohanan, pagkakaisa at kapayapaan. Mga kwentuhang pakikipagkapwa-tao, pagtutulungan at pagkakaisa bilang mga Pinoy sa iba't ibang bahagi ng Britanya, bayanihan at kumustahang magbibigay inspirasyon sa ating mga kababayan. Ganda ng buong Britanya ang hatid namin sa inyo. Pasyalang kagigiliwan, kwentong simple, pero kapupulatan ng aral. Biyahe, lakwatsa, at kwentuhan, tiyak mag-e-enjoy kayo. Iba't ibang kwento ng buhay, nais naming isalaysay na aral ng buhay ang tangi naming inaasam. Sa bawat larangan, angat kakabayan, talino at galing ng Pinoy, hinangaan at may magpangalaki sa buong Britanya. Mula sa salaysay ng bawat buhay, kwentong palasyo patungong paraiso, hatid namin ang saya, inspirasyon at galak sa lahat ng Pinoy sa buong Britanya. Galing ng Pinoy sa mangdako ng mundo, nag-iwan ng marka sa larangan ng industriya. Mula sa Pinoy, para sa Pinoy, sa Britanya. Ako si Amy Balliao. Babo Gamboa. Carol Panday. Rafa. Susan Pelaez-Robinson. To ang Britanya ngayon, laban lang! Britanya, magandang gabi Pilipinas, saan man dako ng mundo naroroon kayo. Welcome kayo para panoorin kami sa unang opisyal na episode ng Britanya Ngayon. Lumalaban, mga Pinoy para sa karamihan, naging bayani at inspirasyon ng kanilang mga mahal sa buhay. Samahan niyo kami, mga ka-Britanya, upang kilalanin sina Chloe, our Ram Princess, at Casey, ang tinaguriang raketera ng Britanya, at ang kaabang-abang na online selling ng tindera ng Inglaterra, si Nina Carpio Reyes. Lakas ng Pinoy ang ating embahada magiging tulay upang magkaroon tayo ng kaalaman sa mga kaganapan sa labas at loob ng Pilipinas at maging sa Britanya. Ating makakasama, Consul General Arlene Gonzales Makaisa. Mga bayaning turing ng tahanan, kaya samahan nyo kami sa mga leader ng community dahil magpa-Father's Day na sa Britanya. Si Ronald Sipat, Edwin de la Cruz at kasama namin si Babo Gamboa at may sorpresang handog ang Guardians. Simpleng mga Pinoy na pinatatag at nilakas ng pananampalataya, matutunghayan natin sa kwento ng Philborn Philchamp Community. Para mga vloggers, tuloy ang gala at saya ng buhay, anumang pandemya maan. Tunghayan natin ang kasaysayan at saya ng Chelmsford, Essex. Ito ang Britanya Ngayon, laban lang! Hi guys! Welcome to Regime's Pinoy Mart. My name is Redenza Copon. Meron po akong maliit na tindahan dito po sa UK. Ito po siya.
Hindi naging hadlang ang pandemya. Nung nawalan ng trabaho, talaga namang si Raketera gumawa ng paraan. Kaya samahan niyo kami para malaman ang storya niya sa Amy's Corner. Marso nung nakaraang taon, nung umugong ang balitang kumakalat, ang virus na tinawag na COVID-19. Proteksyon ang unang naisip. Kaya naman, face mask ang unang panukalang isuot para iwas virus. Diskarte agad, sinimulan ni Kay na magbenta ng face mask. Katulong ang hipag, tumabas ng tela, may pattern na sinundan, face mask mula sa bata hanggang matanda, meron siya. Tinaguri ang Raketera. Siya ang magandang halimbawa na kung ano ang kailangan, pwedeng ibenta at maaring pagkakakitaan. 2003 nung unang dumating si Kay sa Britanya. Tubong Pampanga at nagtapos sa Holy Angel University sa Angeles City. Nasa sales ang buhay ni Kay. Naging marketing manager ng isa sa malaking property developer sa Pilipinas. Pero nung tuluyang idiniklara na nasa pandemya ang buong mundo, tigil ang bentahan ng properties. Kaya kailangan magkaroon ng ibang pagkakakitaan. Before pandemic, nasa properties ako. We're selling condo, house and lot sa Pilipinas. So dahil nga ito, nasa pandemya tayo, divert ako ng paggawa ng mga cakes, ng mga sweets, minsan ulam, para makasurvive. Then, nag-isip ako maggawa ng mask. Dahil sa biglang pandemya, ubusan ng mask. So, ito na lang nagawa naming paraan ng sister-in-law ko. So, nagtahi kami, nagbenta kami, nag-charity din kami. Namigay kami ng mga free mask din. Pero sa katagalan, naging available na ang mga face mask sa iba't ibang tindahan. Kaya naman, diskarte ulit dahil naging click ang mga halaman, plantita queen din si Kay. Iba't ibang klase ng halaman makikita mo sa tahanan nila. At dahil seryoso na bagong racket, pagla-live sa Facebook, tinutukan. Kaya naman ang mga plantito at plantita ni Kay laging sold out. Hindi madali ang magbenta dahil ang puhunan mo, tiyaga sa mga tao, kaalaman sa mga produkto, at pagiging masino upang maghanap ng suppliers. Dahil sa galing ni Kay sa pagbebenta, mapa-face mask, mapa-cake, mapakakanin, mapaulam, at ang kanyang mga plantito at plantita, isa sa mga nailathala ng Roots and Wings magazine, ang kwento ni Kay na sa pagiging isang property consultant, naging entrepreneur para ituloy ang buhay, naging inspirasyon sa mga kababaihan, at may mensaheng nais iparating. Sa mga tulad ko po na mga kababaihan dyan, na wala ng trabaho, dahil umalis sa UK ang mga amo, bumalik ng mga bansa nila, tapos wala silang sweldo, laban lang po. Kaya natin to. Pandemya lang yan. Basta kahit ano pong pagsubok, kakayanin natin yan. Pilipino tayo eh. Si Kay, simpleng nanay, ulirang kaibigan, pero sa karamihan, inspirasyon at bayani, lakas ng kababaihan, hindi susuko sa anumang hamon ng buhay, lumalaban. Para sa Britanya Ngayon, Amy Balliao, London. Mula kay Raketera, alamin naman natin ang kagandahan ng Chelmsford, Essex mula kay Susan's Vlog. Hello mga vloggers! Nandito po uli ako para pasyalan natin ang isa sa mga county town of Essex in the east of England.
And this is Chelmsford, about 40 minutes to London by train. Alam niyo ba na ang Chelmsford is known as the birthplace of radio? Thanks to its connection with Guglielmo Marconi, the Italian inventor of the radio, who opened the world's wireless factory here in 1899. He founded the Marconi Company Limited in 1897, known as the Wireless Telegraph Trading Signal Company. Also in 1897, he established the radio station at Knighton, Isle of Wight, England. At dito rin matatagpuan sa Chelmsford ang local radio station ng BBC Essex. Para sa kaalaman ng mga viewers natin sa ibang bansa, BBC stands for British Broadcasting Corporation, the national broadcaster of the United Kingdom. Puno ng kasaysayan ang bayan ng Chelmsford dahil dito natin matatagpuan ang former royal palace that was rebuilt by King Henry VIII in 1516. He gave his new palace the name Beaulieu, meaning beautiful place in French. Dahil dito tumira ang tatlo sa mga asawa ni King Henry VIII na sina Catherine of Aragon, Anne Boleyn, and Jane Seymour. When Jane Seymour died after giving birth to his son, King Edward VI, si Mary Tudor, or known as Bloody Mary, anak ni King Henry VIII, kay Catherine of Aragon, ay tumira rin sa palasyo. At ito na ngayon ay isa ng Catholic boarding and day school for girls, and it's called the New Hall. Silipin natin kung sino-sino ang mga notable pupils of the New Hall. Kilala niyo ba si Christiana Amanpour? She is the Chief International Correspondent for CNN. Anya Heinmarch, she's a fashion accessories designer na kung saan makikita ang kanyang mga creation sa mga high-end shops. Amber Rudd, the British politician, former Home Secretary from 2016 to 2018, and Secretary of State for Work and Pensions from 2018 to 2019. Ito ang Highlands House, a neoclassical villa situated within Highlands Park, a 232-hectare park na makikita sa southwest of Chelmsford. It is owned and operated by Chelmsford City Council. I'm sure halos lahat tayo nanonood ng Netflix. In 2019, the Netflix series The Crown Season 3 used the Highlands House as a double for the White House. At dahil naman sa lawak ng lugar, dito ginaganap ang annual music festival na mas tanyag sa tawag na V Festival during the third week of August. Pero what I've heard this year, the event has been postponed until 30th of October 2021. Anyway, postpone man or delay ang ibang events, tuloy ang opening ng Royal Horticultural Society or RHS Garden in Hyde Hall. In the southeast of Chelmsford, RHS Garden Hyde Hall has hilltop views and includes a rose garden and a woodland garden. Nakapanayam ko ang curator or tagapangasiwa ng RHS Garden Hyde Hall na si Mr. Robert Brett. Tinanong ko kung anong atraksyon na mai-experience natin para bisitahin ang lugar na ito. Pakinggan at panoorin natin ang kanyang pahayag. Hi, you really need to come to RHS Garden Hyde Hall because we are in a fabulous region of the country on the eastern side, and we actually have a drier climate compared to most of Britain that you probably hear about. And because of that drying climate, we actually have some fabulous specimens of plants from all over the world, okay? But also we actually are a large site, so we actually have a very aspect of ornamental horticulture that we have within the center part of the garden, and then towards the outer side or the outer estate, okay, very much wildlife, okay? So there are many different reasons why you should come to Hyde Hall. Seasonally, it's absolutely fantastic all year round, so any time of the year. Today has been a beautiful day. Kaya marami pa akong gala na ihahatid sa inyo na talaga namang mas ka-enjoy and exciting dahil summer na sa England. Hanggang sa muli, para sa Britanya Ngayon, this is Susan Pelaez-Robinson, Chelmsford, Essex.
batang matuturing na modelo dahil ang kanyang puhunan, disiplina para maabot ang kanyang mga pangarap. Kaya naman para sa lahat o sa kanyang mga magulang, little hero siya. Kaya tunghayan natin ang storya ng ating Ram Princess at magbabalik ang Amy's Corner, Chloe. Bata o halos baby pa lang si Chloe, makikita at mababanag ang anggulo ng pose sa kanyang mga larawan. Likas nga ba o may tulong ang paghubog ng mga magulang sa kanya? 8 taon na ang nakalipas na muli kong makadaupang palad si Chloe. Ang 10 taong gulang na bata na mayagpag sa ramp modeling at sumungkit ng mga korona sa iba't ibang pageantry sa United Kingdom. Hinubog ng panahon. Sa edad na 7, nagsimulang rumampa sa entablado si Chloe kabilang ang mga batang kasing edad niya. Nakatulong ang mga trainings niya upang mas lalong maging confident siya sa kanyang ginagawa. Umattend ng singing and drama class at naging bahagi ng stage coach. Kahit abala sa pag-aaral, natutunan niyang ayusin ang kanyang mga schedules upang matiyak na walang mapapabayaan. So I balance my school and my modeling so that my modeling isn't in the school days, it's on the weekends when I have more free time. Itinanghal na Ambassador of Cancel Cancer Africa sa edad na 8. Naging mukha si Chloe bilang Daniela sa malalaking billboard na makikita sa mga tube stations sa London. Dahil nasa puso ang ginagawa, naiuwi niya ang corona noong 2018, ang Mini Miss Diamond United Kingdom. At sinundan ito ng titulong Miss England noong 2019. Yes, I will pursue my modeling because I have a really great passion about it and I feel like with modeling I can go through far for life. Dahil na rin sa pandemya, deferred ang marami nitong mga projects and ang pageantry na dapat sana gagawin sa Amerika. Kaya naman sa gitna ng pandemya, mas marami pang na-discover si Chloe sa kanyang sarili. Ito ang kanyang natural na talento sa pagpipaint o pagdodrawing. Mas lalo niyang na-practice. At dahil hindi lang sa rampahan at posing mahusay si Chloe, maging sa klase, napiling magsalita upang ikatawan ang kanyang klase sa Westminster Abbey Church noong taon 2019. Sa mga batang sing edad niya na may pangarap na marating sa larangan ng modeling and pageantry, merong mensahe si Chloe. My advice would be to always have confidence in yourself and always have faith in what you believe in. Always remember there will be challenges that come up through your path of success. Always take criticism as a challenge. That's what I have learned during my time doing modeling. Si Chloe, masaya siya sa ginagawa niya. Ang importante sa kanya ay faith, discipline, focus, and determination to reach her goals and dreams. Para sa Britanya Ngayon, Amy Balliao, London. Alam namin na na-inspired kayo kay Chloe. Kaya naman live dito sa studio, makakasama natin siya at impromptu nating tatanungin ang mga question na pang Miss Universe. Ladies and gentlemen, let's all welcome Chloe! Ayan. So, ladies and gentlemen, nandito sa amin ngayon, kasama namin si Chloe, at kasama ko rin siyempre si Susan. Hinga naman kayo, hinga. Okay, cool lang tayo, okay? Ituro sa amin ng mga camera. Okay. Alright. Susan. Hi, Chloe. Bati ka muna sa mga nanonood sa Api hanggang Lo, sa mga fans club mo sa, sa Batangas. Go! Hi everyone! Hi to those in London, wherever you are. Hi to the ones in Philippines. Hi to everyone. Thank you for coming over, Chloe. Ito, one question, one answer. Handa ka na ba, Susan? Oh my God, parang ano to beauty queen. Aba, syempre. Hindi ka ba na-fascinate sa fascinator namin ni Amy? Pwede kong gayahin yung corona niya. Corona? O sige. O, gusto mo? Okay. Why not? Oh, diba? O, At sige. least, kahit man lang isang minuto.
O sige, Oh, focus ang camera focus. dyan. Oo, Bagay bagay. ba? Magkano ka? Are. Thank you, Chloe. It's an honor to have you here in the show. Thank you Okay. very much for coming. Ladies and gentlemen, susubukan natin si Chloe ha. Chloe, Yes. are you ready? Yes. Okay. Chloe. She's very ready. Okay, Chloe. If pandemic is still going on and this will continue, what other kind of thing that you wanted to do in your life aside from modeling and joining the pageantry? Studying, because when you study through your time and what you're doing, you can get successful and aim for your dream and achieve the job you want. Wonderful. That's a very good answer, Chloe. Good answer. Magkano kaya yon? Okay. Okay. Amy, anong tanong mo? Kay Tita Amy. Okay. Well, thank you for coming to the studio. At ito naman na ngayon ang tanong ko sa iyo. So, for example, you're going to have all the success in the world. What will you do to impact your fellow youth with your success? What I would do is, from all the money I gain, is I would share some, not only to myself and not only to my family, I would share those who are struggling and who don't have shelter. Okay, pang Miss Universe talaga. Parang handang-handa na si Chloe. Ikaw? Parang Ako, tense na tense para ka. ako hindi pa ako handa. Kasi tense na tense ako. I really don't know what to ask Chloe, to be honest. Kasi this is actually an impromptu. But anyway, there's only one question. What do you do during your spare time? Siyempre, by the way, how old is she now? I'm 10 years old. Oh, you're 10 years old? My God. She's only 10 years old. Can you imagine? So what do you do during your spare time, Chloe? So actually I do a lot of things, but what I do the most is read and study because I'm very determined to get good grades and good marks. But I also like painting because it really calms me down and I can see how much my imagination can do. Galing. Galing. Thank you very Galing. much, Chloe. Oh, sino mas magaling? Ikaw o si Chloe? Siyempre si Chloe. Ayoko kay Susan. Hindi siya handa. Okay. Okay, Chloe, if you have any message to your, young people like you, what would that be? Tell it to the world. Go, Chloe. My message would be to have confidence in yourself. Always remember that there will be challenges and hard things that will come through in your path of success. But I always think that to take criticism as a challenge. Wow, thank you. Okay, parang Galing. parang natameme si Tita Amy sa'yo. Hindi. Parang that is my line. When I was at her age. Oh, beauty queen ka rin? Hindi. Hindi, pero that line alone, I make sure that I will be successful. Chloe, during the pandemic, I know you and your mom stayed at home. So how do you feel about it? Like you can't go on stage, you can't do any modeling. So what did you do during that time or during those times? Well, I actually was really glad that there was quarantine because I get to spend more time with my family and bond with my mom. I also get to do more things that I didn't know I could do while staying at home. What are other things that you don't know? Painting. I didn't know I actually had the talent and the passion to do that. So one day I decided to do it and it came out successful. Congratulations. So can you paint my living room then, please? Sure. Okay, now, sino ang paborito mo sa mga Miss Universe na lumaban? Na talagang sasabihin mo na, ay, talagang idol ko to? I would personally say Katrina Gray. Not only is because she won Miss Universe, it's because she shows a role model to everyone, not only me, to other people as well. Wow, thank you, Chloe. Well thank you done, so well much. done. Well done. Okay, para sa Britanya ngayon, anong masasabi mo? Okay, do you have any message before we let go of Chloe? Do you have any message to our audience watching you live here at Britanya ngayon? Batiin mo na yung mga kababayan mo, your friends out there. Go, Chloe.
Okay, so I would like to say a big special thank you to those who support me in Pure UK. Thank you to my friends who also support me. Thank you to my parents. Thank you to my family back home and in London. And I would like to invite you to watch on live on Facebook Pure UK International Handover with the Crown on June the 13th to 14th. Okay, thank you, Chloe. And now, ladies and gentlemen, we're very, very much privileged to have Chloe with us. So, in behalf of Britanya Ngayon, with your mom Ako there, hi Icon. Of course, Daddy Al is watching. Thank you so much. With BC Remit, sending money to the Philippines is as easy as 1, 2, 3. First, download the app from the App Store or Google Play Store. Launch the app and click the sign up button to get started. Enter your email address, create a secure password, and click Create Account. To ensure that we get your money safely to your beneficiaries, we are going to need a few details. Enter the necessary information, then choose your preferred delivery option. Finally, enter the amount you want to send. Choose your payment method and press send. It's that simple. Secure, fast, convenient. Send money to the Philippines now for as low as $2.99. Send love the BC Remit way. Nagbabalik tayo mga kabritanya, an online seller of vintage item back in the 1800s who made a hit on the Facebook during the height of pandemic. Live here at Britanya Ngayon, a talented woman, a mother, a wife, Bataan's pride, and a hero of many sa mga kababayan natin and her families. Let's welcome her, Nina Carpio Reyes. Ayan, ang sexy! Your Majesty. Your Majesty, sit down, please. Ayan. Mga kabritanya, nandito po ngayon, the one and only tindera ng Inglaterra, walang iba kung si Nina. Nina. Thank you very much for gracing our show, Nina. And it's actually my first time to meet Nina in person. I always see her on a Facebook Live. Yes. And I was wondering, what is this lady doing? Na-intriga ako talaga. Oh. So, can you tell us what are you really into this tindera ng Inglaterra? Tindera sa Inglaterra was created last July 20. Sorry. Sorry. You see, this is what happened when we are live. Kaon po ba to? Okay. Okay. Akala ko kakanta ako. Kakanta tayo. Okay. The Tindera sa Inglaterra was created sa Facebook page last July 12, 2020. That was last year during pandemic. And I can't say it was accident. Maybe it was God's given time for me to bloom here in this land where I planted, I believe. Kasi sabi ko, I just prayed to the Lord that time that I want to share my blessings to my kababayan in Bataan, in Samal. Yes. It was all started when we got COVID, the whole family. So we get COVID, the whole family, and ako yung worst. And then, nagsabi ako sa Lord na pag ako, Lord, gumaling at nakasurvive kami, I'll have to make sure na ibabalik ko yung glory and yung blessings sa mga kababayan, especially sa mga taga-Samal. So after that, namimigay kami mag-asawa ng gatas bawat barangay. Talaga? So ang journey namin every week, makapag-provide kami ng 100 na gatas na bata, sa mga 100 bata, sa isang linggo. Umabot kami sa point na naubos na yung fund. So, ang ginawa ko, yung mga artworks ko, kasi painter din ako. Oh, really? Wow. Yes, Wow. painter ako. Talented talaga to si Opo. Miss Nina. Oo. So, binibenta ko yung mga artworks ko. Hindi naman kinukuha ng mga friends ko sa London. Binibigyan lang nila ako ng fund. So, natutuloy-tuloy yun. Hanggang sa nung wala na talaga, binigay sa akin yung, siguro sabi ng asawa ko, open mo yung box mo dyan, yung mga collections mo ng Chinas, vintage and antique collections mo ng Chinas, and then try to sell them. Galing. Kasi And, we actually have something in common. Opo. I also have some of the collections.
Naku, mamaya chika tayo Oh, later. sige, te. Off camera yan. Sige, te. Oo, oo. Magpalitan tayo ng Pagpalitan collection. tayo, Oo. Kasi yumaman na ako dyan eh. Ay, talaga Uy, I'm just joking. isalin niyo ako sa kayamanan yung dalawa. Hindi, o isalin niyo ako sa kayamanan yung dalawa. Basbasan ko kayo. Oo. Nina, this is really very good. And it's really very inspiring. Lalo na sa Pilipinas tulad natin, Yes, na thank you. artistic ka na, and heart sing ka rin, ha? Yes. O, kita mo na? Ang galing niya manta. Talagang Oo, ano. grabe. Oo, Okay. oo. So- Good. So, I think today, Yes. the reason why Nina is here, aside from telling everyone about her inspirational story, meron din tayong She's going to do the live selling. online selling na magaganap. Yes. Akala ko pakakantahin Yes. nila ako. Oo. Nag-isip tuloy ako. Oo, oy, gusto ko rin So yan. so Nina will going to start. Okay. Okay. So we'll start. Nina will going to start the live selling now. Sige. Okay. Okay. So do you want Nina all by herself here? Okay, that's good. So Pagka- Nina, Pwede ako ting walang mic? it's Okay lang okay. yan. Okay lang yan. Walang mic. Okay. So ladies and gentlemen, ito na ang pinakahihintay Okay. natin. Grabe. Pwede ba ako mag-mine? Sige, te. Oh. Okay. Ladies and gentlemen, here's Nina Carpio. Okay. So, ganito po yung typical na ginagawa ko pag nandito ako sa live, nasa live selling ako sa bahay ko. Ang aking area ay dining table. So, naka-monitor lang po, nakabase tayo sa monitor ng Britanya Ngayon. So, thank you so much sa mga nanonood sa aking mga inang reinas. So, gagawin natin, ang aking first item, meron ako 15 minutes challenge ito. Sorry, Ate Amy. Challenge ito. Okay, mag-start po ako sa, dito tayo mag-start sa paborito ng lahat na century old. Simula ko sa pinakamatanda. I have here with me century old means it's 100 years old. So this is about 1900 to 1920s era. This trio, tea trio na ang backstamp niya ho ay Doric China. And this is very old, 100 years old, 100 to 120 years old, and it's hand-painted. So hand-painted po yung ating trio na ito. Trio means you have teacup, you have saucer, and you have the tea plate. That's why it's called trio. So I only have two here with me. I only have two. Okay, I have two trios here. Kung meron kong gustong bumili ng mga nanonood sa akin ngayon, inibitahan ko kayo, and magko-code lang ho tayo, UK plus code plus price. Ganyan nung nakagawian natin sa ating page. Ano ho? I only have two. So the first two will just leave the comment, the code, okay, and the price. Kindly please leave your comment to this beautiful and stunning century-old trio, UK century, for only nanginginig na sila. For only 4,500 pesos each. Each po. 4,500 each. I only have two. Ito'y piling-pili. Pag century old sa akin, mahirap kong pakawalan. So, I only have two. So, let me check my monitor. Dito ako titingin, ha? Titingin tayo dyan. UK century, 4,500 for... May nag-mine na daw, Nina. Sino? May na? Okay Oo, na. Okay, mine na daw. Meron na daw. Oh, let go na yan. Okay, let go na natin to. So, okay, the comment section Oh, is... Merna Rosendo. Oo, si si Merna Rosendo daw, Nina. Si Dr. Saida San tsaka si Ma'am Mirna Rosendo, tig-isa sila. Thank you so much to Ma'am Mirna and to Dr. Saida San from Zamboanga. Wow! And to Ma'am Mirna watching from Macau. Buong mundo yung mga followers natin. Okay, thank you so much po. Okay, dito tayo ngayon sa susunod na pinakamatanda. Mula sa pinakamatanda hanggang sa ito tayo. Akala ko sinabi mo ako yung pinakamatanda. Nagulat ako, Nina. I thought yung susunod na pinakamatanda. I only have four. Meron ako ditong Art Deco. So Art Deco ay from 1900 to 1920s. Okay? So meron ako dito na hand-painted din. So, pinakamatanda isa. Ito yung pangalawa sa pinakamatanda. Ito yung umaabot ho ng mga 90 years old na sila. Siya. So, I only have four. It's hand-painted. So, nakikita nyo yung handle is hand-painted with bright green and block paint. And yung detail na bouquet, hand-painted din on all around the rim. Okay? And it's Tuscan. Ang paborito niyo lahat ay Tuscan plant. So, alam niyo pag si Tuscan, di ba? Purong-puro ang bone china. Ano ba ang bone china? Ito ay buto na ginagamit sa ceramic, kung tawagin ay China, na ayan, hinahaluan ng kaolin clay. So, only have four here. Ayan siya. We have a teacup, saucer, and a tea plate.
Nakakanginig. Nanginginig ako, mga besh. Nanginginig din ako kasi Ay, baka ako sa mahulog. dining table ko eh. Meron tayo 4 lang ha, mga inangay na ilaban nyo ito. Paborito ko ang sila Britanya Ngayon, laban lang ako, ilaban nyo ito. I only have 4. Ilaban nyo. UK, Deco, for only 3,500 each. Yan, ang mababa na 1,000 ha. Oo, syempre, depende sa edad. Oo, UK, depende sa edad. Ate Susan. Ouch! UK Deco, for 3,500. I only have 4. Bilis-bilisan nyo ang pagkukod nyo ha. Ang galing, grabe. UK, Deco for 3,500. Each ha, for 3,500 each yan. UK Deco for 3,500. Isa na kay Ma'am Mirna Rosando. Thank you so much. Thank you. Wow! UK Deco. Ilaban nyo to. And pangalawa na lang kay Dr. Said Hasan. Meron pa isa. May isa pa. Sa ating Mayora ng Saman. Oh my God! Thank you, Mayor! Thank you, Mayor! Para sa mga kababayan natin, Mayor. Last one. Isa pa tayo. Last one. Sold out na to. Ano ba? Huwag yung tahiya dito. Isa pa. One more. Last one. Blanca Air Cargo. Blanca Egargo. Meron pa tayo si Isa Ma'am pa? Mirna, tapos sa Bayan. Sold out na? Oo, sold I out. only have 4. May isa pa po tayo. One Habol more. na. Sold out na? I only have 15 minutes. Ronaldin, My sister, hindi ako pinahiya. Sabi ko, ganyan di ba supportahan tayo? Sold out po ang hapa. Okay. Tapos tayo sa mga teacups. Okay, sa mga teacups. Yeah. Dito sa edad ko, grabe. Century na ito. Wait. Dito tayo. Ito, I only have 1 coffee set and 1 tea set na dinala. Depende. Huwag niyo kung huwag niyo kung mga inanghin ako, mga hari. Doc Said, ito na lang ang coffee set dito. So, I have coffee pot here with me and 6 na duos. So, alam niyo na coffee set, maliit yung kanyang tasa. It's Vanitas Cup and Saucer. Okay? And this is Otherly. Yung kahapon pinag-uusapan natin sa museo na nagkakaubusan ng Otherly at wala na pabrika ng Otherly. So this is your moment to shine with Otherly. Okay? That's Otherly, the box stamp. Okay? This one is 1940s era to 1950s era ito. Okay? So, meron siyang 6 na duo, cup and saucer, and milk jug, sugar bowl. Ito ang milk jug and sugar bowl. Okay? So, can you please leave your comment? Ito ha, good condition ho siya. Pwede ko dadalhin dito to ng basag to. Lahat ng magandang condition. Ayoko mapaya sa Britanya ngayon. Okay, isang set ng coffee set ito. Can you please leave your comment? UK, Otherly. Spell Otherly, A-D-D-E-R-L-E-Y. Correct code ha? Correct spelling ko tayo dapat. Dito tayo sa classroom. Galing ni Tina! Sino na ganun? Ay, sold out na tayo? UK, Otherly. For only 8,500. Ngayon lang yan, ha? Idol! 8,500 lang ito, ha? Just for tonight. Sa Monday to, 15,000 na to. Wow! Para sa Britanya lang, ano? Oo. 8,000, grabe. UK Otherly for 8,500 only. Ha? Ayan na, si Christopher. May lumaban na! Lumaban na! Thank you, Tita Mirna Rosendo. Naku, thank you Ang so ganda. much, ma'am. Wait, grabe. Thank you, ate. Parang bagay sa damit ko, no? Oo. Ito, sinasabi ko, ito yung mga rare na dinala. Wow, Yung yan, sinasabi ko ganda. na, magdadala ako ng medyo hindi na pa talaga nakikita. Yan ang ganda niyan, At yes. may kwento. Itong kwento nito, this is an unfinished collection. Series pattern ni Ainsley na hindi nalaman kung ano nga ba ang gagawin ni Ainsley din. So, kung nakikita niyo, ito hong tasa niya ay pink. Tasa niya ay pink. Tapos yung handle niya, purong white lang. Tapos yung kanyang saucer ay plain pink din. Pink din siya yung saucer. Pink din kasama nung cup. And then yung kanyang tea plate ay plain white. Pero Ainsley yan na may box stamp na Ainsley. Okay, anong storya? Unfinished. You know unfinished, di ba? Alam nyo naman yan. Aral na aral nyo sa live selling natin. Na kapag yung mga unfinished, yun yung mga halos hindi na talaga kinapusan ng panahon or nawala na sila ng kung paano nila ilalaban yung disenyo. So, I have a tea set here. So, 4 trios na may pink, cup and saucer, and white tea plate. And ganun din yung kanyang teapot na malaki, large teapot ito, na plain white lang siya. Okay? If you want this one, it also comes with, Ate Susan, thank you. It comes with lidded, double-handled sugar pot with lid. And
milk jug. Okay? So we have a complete set here for tea for 4. But actually, it can be tea for 6 talaga. So I have here 40 trios, milk jug, sugar bowl, and a tea set. I have a teapot, sorry. Kindly please leave your comment. Okay, leave your comment po. Ayan. Pakita ko muna yung teapot. Ayan yung teapot, napakaganda. This is Ainsley UK. Ainsley. UK Ainsley to ha. For only talaga, no? For only. Only Britanya lang. Britanya. 15,000 pesos. Why? Because it is rare. This Wow. is unfinished. This is unfinished. This is like a collector's item. Meaning, hindi ito pinakakawalan ng, hindi mo na ito makikita ng ganitong piece kasi ito ho yung mga halos din na natapos. Okay, meron na tayo nag-mine. UK Ainsley for, may nag-mine ako. Meron na si Tita Mirna. Talaga ba? Ay, naku! Yes! Wow! Can you introduce me si Tita Mirna? Grabe. Yan. Oo. From Macau. I like her. From Macau. I like her. Mahal ka na nila, Tita Mirna. Magkakaubusan na. Parehab na yan. Last na po. Magkakaubusan. Kaubusan. Nagkaubusan Ito na, never akong nagtinda ng Old Country Roses na Tea for 1 o Tea for 2 sa aking live selling kasi ang presyo sa akin itong Royal Albert Old Country Roses. Hindi ko siya pwedeng ibenta lang ng gano'n lang sa live selling. Kaya pinapa-pre-order ko ito kasi ito ay precious. Yes. This is luxurious collection because why? This is the most and the world best-selling pattern in the world. Kaya nga, the world's best-selling pattern. So, siya yan. Kaya hindi ko ito binenta, tanda-tanda nyo. Never ako nagtinda ng ganitong Tea for 1 or Tea for 1 to 2 na tea set. So, I have here a small teapot, the smallest one. Okay? Tea for 1, Tea for 2, kaya yan. So, meron akong dala lang dito na isa rin na tea trio. Isang trio din ng OCR. Okay? Familiar kayo dyan. At saka yung maliit na milk jug at sugar bowl. Ayan siya. So, Tea for 1 lang tayo dyan. Tea for 1. Okay? So, this is 1962 series. Yan. Backstamp niya. Ayan. Mahalaga si backstamp pag nagpapakita tayo ng Royal Albert. Backstamp 1962 when it was manufactured. Okay? Lahat sila 1962. Okay? Candy, please leave your comment. Leave your comment. UK OCR. Old Country Roses. UK OCR for only, okay, for only, ito tayo, 10,000 pesos. UK OCR for 10,000 pesos. Why? Because it's 22 karat gold. It's old. Wow. The price of this one, the smallest teapot is the price of the large teapot. Para sa ng presyo halos. Wow. Rare talaga to. Okay? UK OCR for 10,000 pesos only. UK OCR for 10,000 pesos. Yung bibili to, bibigyan ko ng cake plate. UK OCR. Meron na yata nag-mine ng... When you say 10,000, which one? The trio set? Lahat po ito. Kasi UK OCR 10K. Ito to siya. Beautiful, di ba? Okay, may nakakuha na po. May nakabili na. Meron na. May na-code na. Ang dami nila. For Mayora Jean de la Fuente. UK OCR. Wow! Ni Catherine Medina Pelante for Mayora sa aming former mayor ng Samal. Okay, Nako, Mayora. billing ko pa naman So sana. much. mo? Sold out tayo. Para sa akin to eh. Sold out. Sold out. Ladies and gentlemen, how about a big hand for Nina? Yes! Magaling. Thank you so much. Idol. Maraming salamat, Nina. Ang galing niya. Salamat, Nina. Talagang napaka-inspired naman yung story mo. Tsaka, yung bigay niya, galing-galing, ano? Thank you so Nako, much. Thank you very much for coming over and showing us all your showcase. Yes. Na napakaganda. I wish na mabili ko talaga lahat ito. Pero nakamine na. So, saan marunong ka rin magbenta ng ganyan? Hindi katulad ng galing ni Kaya nga. Wala ako sa kalingkingan. Oo. Okay, Nina, will you going to say goodbye to our audience sa Britanya Ngayon? Okay. Thank you so much po muna sa mga nag-share and sa mga nag-like and follow ng Britanya Ngayon page. Maraming salamat po. Since day 1 na pinost natin yun sa ating page, ay talaga tinangkilik po ang Britanya. Inabangan po talaga nito for almost a month. So thank you so much, Luzon, Visayas, Mindanao, and sa mga ibang bansa na mga kaklayente ko. And maraming salamat po sa mga nanood ngayon at bumili po ng produkto natin ngayon ng TSI. Thank you so much po sa inyo lahat and God bless you all. Thank you, Britanya Ngayon, for the opportunity. Thank you so much and God bless you. Thank you. Maraming salamat, Nina, and thank you for sharing us your talent of selling. So ngayon po ay magpapaalam na po kami. And we're going to say goodbye, mga ka-Britanya.
So sa ngayon, mga kaibigan, ang ating pong bisita. Salamat po at tayo pinagbigyan ng pagkataon ng ating Consul General, Arlene Gonzalez Macaisa. Hindi na po sukat ang kalain at lahat to ay maubos pong oras. Kaya pinaiklihan lang natin. So ang ating pong Consul General ay career diplomat who has been in the service for 22 years in the Philippine Foreign Service. At siya po yung mga previous assignments. We have Vice Consul in Honolulu, Hawaii, and of course, Consul in Shanghai, China, and the Consul General and Charge Affairs in Wellington, New Zealand. Siya po yung naging Director of Peace and Security Division of the Office of the United Nations and International Organizations. And of course, DFA Philippines from February 2017 to 2019, Minister and Consul General of the Embassy of the Philippines. At siya po ay nakapagtapos din sa University of the Philippines sa 2 kurso, International Studies and may isa. It's about yeah. So yan po ang ating bisita, and we have with us at laki pong pasasalamat namin in behalf of Britanya Ngayon. We have Consul General Arlene Gonzalez Macaisa. Ma'am, good afternoon po. Good afternoon, Babo. Glad to be with you tonight. Ma'am, salamat po at binigyan nyo kami ng pagkakataon para magpapanayam kayo sa ating programa ngayon. Alam mo po, it's our privilege and it is our pride that you gave us the time. And in spite your very hectic schedules, at alam na po natin nga Ma'am Arlene is also relatively new sa environment ng London, if I may say. Kasi galing po siya sa iba-ibang bansa. And this is your first assignment, I believe, after having been into several countries. Tama po ba, ma'am? Yes, it's actually my first assignment in Europe. This is I've been here since 2019 July, but since the lockdown, of course, you're not allowed to go out anywhere. So London is what I know so far. Okay. So, ma'am, straight na lang tayo, straight to the point tayo, kasi alam ko we are very much pressed in time. Ito pong unang tanong, how are we doing so far as may mga katanungan yung mga kababayan natin? Paano po natin na-address yung mga delays, lalo na po sa embassy, as far as the appointments and, passportings and legalization of documents are concerned? Well, Babo, there's even though there was a lockdown, the embassy never stopped working. We worked from home, and of course, we were accepting documents by post. And we opened as soon as the UK government says it was okay to open. We opened on March 29, and we've been daily, Monday to Friday, taking care of business, consular services at the embassy. Yeah, just yesterday we opened a Saturday consular service for passports. And we had clients, around 60 clients yesterday, with almost perfect showing, but of course a few did not show up, probably because of certain personal things. But that's how we take care of our consular concerns. Of course, full every day ang aming slots for all the sections: passport, legalization, civil registry, visa, as well as ATN, our assistance to nationals. We have an additional service, which is passport extensions, which was previously not allowed, but was again reinstated because of the pandemic. So for those who cannot find a slot or schedule for now, and if their passport is not yet expired, they can be extended for 1 year. Okay. Yung mga legalization, ma'am, kasi itong concern mga kababayan natin, that they want yung lalo na sa mga SPA, kasi this is more or less yung mga day-to-day, no? These are regular things that is happening. They want these documents. So how are we addressing this? We have daily schedules. And like I said, it's full. But the earliest schedule that I've seen just now, because you asked me before, there's a June 8 opening.
Once a schedule opens, daily they open, but people snap them up, of course, as soon as they open. But I think there's opening in June, 8 June specifically, and then the next ones will be July na. And then, of course, we're opening more in August. As the UK government opens, we're going to be opening more. Okay. So ma'am, medyo light moments na tayo kasi we are running out of session, we're really pressed on time. Are you with your family now? Were you assigned here in the UK? I'm my youngest son is here with me. He's going to school as a 12th grader here, but my husband and my elder son are still in the Philippines. My elder one kasi is finishing university at the moment. Oh, that's nice to hear. And how are you coping so far, as far as the family is concerned? I know for the fact that you've been all over, and this is now your first destination as far as Europe is concerned. Yes, so how are we and coping as a family? no, it's the first time that actually we're not together as a whole family. But thank goodness for Messenger and FaceTime and all these mga technologies, because now we can actually see each other day to day, even though we're far apart. Oh, okay. So it's very inspiring in spite of the pandemic and all, you know. So now we go post-pandemic. Any message, any programs that you'd like to share sa mga kababayan natin as a last message? Any Okay, plans post-pandemic? Post-pandemic, we are the embassy is of course trying its very best to bring out the services of consular to our communities, to our Filipino communities, and to the society at large. As I mentioned earlier, once the UK government opens up more, we can go again on our outreaches. For example, Dublin, Ireland has been waiting for us to go because they cannot cross to the UK. But as soon as restrictions are ended, then we will be able to move out again and do more on consular services for our kababayans that are far away. We are also communicating with our Philcom organizations. They can message us and with Polo Owa London. We actually do Zoom meetings with our Philcom organizations almost weekly, so that we can get in touch with them and find out their heartbeat, what they need from us. We will continue to do that as we move on post-pandemic. Okay. So with that note, again, Ma'am Marlene, marami pong salamat at pinagbigyan nyo kami ng inyong precious time. You know that you're very busy and it's a Sunday, supposed to be family day. Salamat po ulit sa inyong binigyang pagkakataon sa ating lahat. Well, wala nga naman, Babo. It's a pleasure to be with you. Thank you. Maraming salamat, Consul Arlene Gonzales Makaisa. Alam niyo ba na sa June 21, bukas na ang buong Inglaterra at ipagdiriwang natin ang Father's Day. Kaya naman makakasama natin ang dalawa sa pinaka-active na community leaders ng United Kingdom. Makakasama natin si Ronald Sipat at si Edwin de la Cruz. At syempre, makakasama natin ang sariling atin, si Babo Gamboa. Hi. Ayan na, nakikita ko na sila. Say hello. Ito. Hello, magandang hapon sa inyo lahat. Ayan po, si Kuya Ronald, o tinatawag namin Kuya talaga. Tito Ronald, o Tatay Yes. Ronald. Okay. Ronald, bati ka muna sa ating mga kababayan. Unang-una, magandang hapon po sa ating lahat ng kababayan dito sa United Kingdom at magandang gabi sa Pilipinas. Magandang araw sa iba man dako ng mundo. And maraming salamat sa Britanya Ngayon sa pag-imbita sa amin. Thank you, Carol. Okay, si Tito Ronald po o si Kuya Ronald ay isa sa mga founding member or officer ng isa sa pinakamalaking Filipino community organization sa United Kingdom, ang Caviteños UK. At dahil siya po ay isang abogado sa Pilipinas. At dito, siya ang talagang kinatawan ng BDO Rebit, kaya nandito siya ngayon sa United Kingdom. Eto, makikita niyo yung mga larawan ni Tito Ronald, napaka-aktibo niyan sa iba't ibang aktibidades. Hindi iniinda kung ano man ang edad, pero para sa kanya, ang pagsisilbi sa ating komunidad ang kanyang priority.
At ang hamon din, dahil nga tatay, may sariling profesyon, pero still may panahon para maglingkod sa ating mga kababayan. Okay, sa next naman, ito mahalaga ang taong ito para sa amin. Nakasama ko siya sa London Olympics sa 2012 at siya ang head of nursing ng Chelsea and Westminster and West Middlesex University Hospital. Okay? Mr. Edwin de la Cruz. Yay! Magandang hapon sa inyong lahat. Magandang gabi, magandang umaga sa mga kababayan natin sa iba't ibang lugar sa buong mundo. Hello, Carol and Ronald. Hi. Okay, bilisan natin. Ito yung mga nagbibilisan kami. Okay. Ang dami kasing camera, no? Okay, unang tanong. Kuya Ronald, during pandemic, alam natin na ang edad natin naging dahilan para magstay tayo at home. Ano ang naging challenge sa'yo ng pandemic? Yeah, unang-una, syempre nasa serbisyo rin tayo na parang frontliner bilang financial services, no. Yung aming kumpanya kahit paano tuloy-tuloy ang aming serbisyo. So it was really a challenge, no. So mabuti na lang at may mga outlet tayo, may mga online tayo, may mga ibang paraan other than pupunta ng opisina ng mga kliyente natin. Pangalawa, syempre sa pamilya rin, no. Kumbaga nagbago yung timpla ng the way you bring your family, no, sa araw-araw na okasyon, no. And of course, sa Filipino organization, sa community natin, nahirapan din kami. Pero yun na nga, kahit paano, naipapaubot natin ang ating pagtulong sa kabila ng pandemya, no? At ginawa rin namin yung parang challenge sa amin, sa organization, sa kumpanya, at of course sa pamilya, na magkaroon ng strong ties, no? Kung paano natin harapin yung pandemya dumating sa buhay natin. Maraming salamat, Tito Ronald. At kay Edwin tayo dumako kasi isa siya sa mga frontliner. Ed, ano ang buhay ng isang tatay during the pandemic na alam kong tinatawagan ka para mag-duty kahit hindi ka na nag-duty as a nurse pero talagang pupunta ka sa ospital? Kwento. Oo, Carol. Bilang isang tatay, marami po tayong responsibilidad sa mga anak natin. Meron po akong 3 anak. Lahat po ay pinaanak dito sa London. At syempre, during the pandemic, kailangan talaga kaming tumulong. In fact, isa ako sa mga senior nurses on shift during the pandemic. At kailangan na talaga namin mag-respond sa mga pasyente at para maging maayos ang daloy ng mga pasyente sa hospital. Subalit, noong January po ay nagkaroon po ako ng COVID. Dahil po nag-look after din po ako ng mga pasyente. So, I wasn't really feeling well. In fact, na-hospital po ako sa aming hospital. I'm glad na medyo gumaling na po ako, although mayroon pong mga complications, but I'm feeling better. Salamat, Carol, for asking. Salamat, Edwin. Actually, nung nagte-text ako sa kanya, na-bother na ako because he's not responding. For me, a person who's always very prompt in responding to messages, medyo nag-worry ako. And then when I confirmed that Edwin contracted COVID, all we can do is just pray. Anyway, ang mga kasama ko, pwede ba silang ipakita sa camera? Okay, baka may mga tanong sila. At ito kasama natin ang isang tatay din ng aming Britanya ngayon, si Babo Gamboa. Babo, kumusta ang pagiging ama? Sa panahon ba ng pandemya? Asahan okay. Panahon. Kasi po yung mga anak ko, Carol, they're all, shall we say, at adult age. No? So, ang nasabi ko lang ngayon, at this stage of my life, na naging ama, actually, ako ang nagiging bata sa bahay. Bumabaliktad na ngayon, my kids are the one reminding me, telling me off. So, parang I really find it weird sometimes that at this stage of my life, kung saan ako tumanda, doon pa ako nagbabalik sa pagiging bata. Okay, halata naman. Ako, Carol, may question ako para kay Tito Ronald and Edwin. Good afternoon po sa inyong lahat. Bilang mga ama, during the pandemic, no,
paano ninyo nabigyan ng panahon ang inyong mga pamilya? In spite of your busy days, busy schedule. Kuya Ronald? Hi Susana, magandang hapon ulit. Oo. Well, sa akin kasing bagay yung aking mga anak matatanda na rin 28 years old, they're fully employed as well. Hindi So halata, Kuya. ang nangyari, naging kusinero ako no. Ano mo kasi mostly bahay So, working from home yung mga bata, pati si Mrs. Di ang nangyari, ikaw ang kusinero ngayon, no? So, every now and then, nag-iintay na yan kung ano yung kakainin nyo sa umaga, sa tanghali, at saka sa gabi, no? But, malaking bagay din sa pamilya kasi naging talagang bonding moments nyo, no? Kumbaga, siguro yun din ang isang medyo advantage ng nagkaroon ng pandemya because nagkaroon kayo ng mas maraming time. Kasi alam mo naman yung before the pandemic, talagang busy sa trabaho, busy sa community, busy pa sa ibang gawain, no? So I think that pandemic brought some bonding moments, no? Extra bonding moments sa pamilya at napakalaking bagay sa tingin ko, ano? So nagkaroon kami ng mas maraming panahon sa isa't isa ng pamilya. Napakaganda naman yan. So sigurado yung mga anak mo, Tito Ronald, laging nasa hapagkainan nyo dahil Laging busog. Laging busog dahil sa mga luto. Naging sila ng weight. Kami siguro naging ng weight Ano si Edwin muna? Si Edwin. Thank you, Kuya. Si Edwin, paano mo naman spend yung quality time mo with your mga chikiting? Alam ko, si Edwin, yung mga chikiting niya, hindi pa naman ganun kasing edad ng mga chikiting ni Kuya Ronald. Susan, thank you pala. Yeah, yung panganay ko 18 years old, yung pangalawa 16 years old. At saka yung kasi matagal na ka na lang hindi nakita. Oo, matagal na kita hindi nakita. Halatang Yung sa halata. FB pictures, oo. So malaki na pala yung eldest mo. Okay. Yeah, So, at saka yung 10 years old. Yeah, si Alright, Kate, yeah. okay. Yeah, si Kate. Yung tanong mo kanina, I think yung pandemic, it's a good thing in a way na nagkaroon tayo ng bonding sa mga bata kasi wala silang school. Kaya during that time, nag-aaral sila sa bahay. So, online. Kaya mas maraming time na makikita mo yung mga bata. Yun nga lang, ingat-ingat akong lapitan sila dahil galing ako ng hospital. Ayoko rin silang mahawaan just in case. So, awan ng Diyos, okay naman silang lahat. But it's a good time to do a lot of activities. In fact, yung second daughter ko rin is mahilig mag-painting. Kaya meron time siya mag-painting. At saka yung mga homeworks nila, natutulungan ko rin sila. It's quite difficult though, yung mga homeworks nila compared sa mga ginagawa natin sa Philippines. But sometimes it can be very stressful. Para ka rin nag-aaral. Yung nga lang, wala yung GCSE ngayon dahil nasa pandemic. So, bibigyan sila ng grades ng kanilang mga teachers. Kaya, but it's a good thing na makasama mo sila ng 24 hours unlike before na pumapasok sila. But it's a good experience for me, I would say. Rather than putting the negative things, I think there are also positive things. Making the family more closer, which is great. That's very good, Carol. Lalo na ngayon, dahil lifted na yung lockdown. So I'm sure mas kaya marami nga, pang di ba? Kasi June 21, maghanda na tayo dahil bubuksan na ang buong Inglaterra. Naku, Diyos ko, magse-celebrate na ang buong mundo. Kaya nga. Okay. Babu, may sinasabi ka? No, actually, I'd like to congratulate Sir Ronald. Yeah. Yes. Ang Kakasaling... alam mo ba? Kung Ayun bakit? naman. Okay, Tito Ronald was elected as the Vice Chairman of European Network of Filipino Diaspora. Wow! Congratulations! Maraming salamat. Filipino community network across the world. Okay, Hang on. Iba yung sinasabi ko. Ano? Iba pa? Kakasala ng anak ni Sir. Ito naman si Babo. Yun naman. Wala tayo sa iba. Magkaiba yung channel. Ang dami achievement ni Kuya Ronald. Kakasalang ng anak niya. Daughter. Only daughter. Sir, congratulations, sir. Congrats. Thank you, Babo. Kabisado ni Babo kasi very close si Babo sa
sa napangasawa ng aking anak eh. So, Yes. Kaya meron pala. pala kayong ano. Kaya pala hindi ka sumasagot sa mga calls namin. Busy. Oo. Si Edwin, 18 years old, siguro matagal pa yun, Edwin, ano? Matagal pa yun. Oo, matagal pa. O Amy, last question. Okay. Bago tayo magpaalam. Oo, may question ako sa inyong dalawa. Maraming salamat sa pag-attend nyo dito sa Britanya ngayon. Kasi we're celebrating the Father's Day, itong June ngayon. So ano naman po yung message nyo sa ating mga anak? Kasi both of you are very successful individual. So ano naman po yung ipapahayag yung message sa ating mga anak para maging successful din sila na katulad ninyo? Salamat Amy, and again, thank you. Well, alam mo, very blessed kami kami mag-asawa, no, dahil nagkaroon kami ng mga anak na talagang, alam mo yun, yung love of family, yung respeto sa parents, at saka of course sa faith in God, no. Napalaki sila ng gano'n, and basically ay ang malaking pasalamat ko doon dahil nga busy ako, nasa abroad ka. I've been an overseas Filipino since 1996, no? And nawalay ako sa kanila ng 8 taon nung nasa Italy ako. At pumupunta lang sila ng year leave doon para magkita kami. So, natutuwa ako at alam mo, napaka-proud talaga ako, father, na nagkaroon ako ng yung kambal kasi yung anak ko isang babae, isang lalaki. So, yung lalaki ko ngayon is a manager na sa Metrobank dito sa UK. At yung isa naman, yung babae naman na nag-asawa na is the store manager dyan ng Guess sa Nice Bridge. So, napakabait na wala akong masabi. In fact, they are planning something for the June 21, no? So, di ko lang alam. But at this point in time, ang gusto ko lang ipatid sa kanila na we are very proud. I'm very proud as a father, and I'm very proud. We are very proud as a parents, no? And hopefully, lahat ng nakita nila na pagsakripisyo namin sa kanila at binalit naman nila na pagiging mababait ng mga anak, nakatapos ng pag-aaral, ganon din ang mangyari sa kanilang magiging mga anak sa kinabukasan. So, hopefully, and again, we are very proud of them. Yeah. And thank you. Doon sa mga sa mga tatay, ka Edwin, ka Babo, at sa mga tatay diyan, maraming congratulations and happy Father's Day sa inyo. Salamat. O Edwin. All right. Thank you, Carl and Amy. Ang masasabi ko lang siguro is yung tiyaga. Kailangan talaga ng mga batang magtiyaga. Kasi kung minsan, yung mga pasensya nila ay hindi masyadong kumpara sa atin na lumaki sa Pinas, mahaba talaga ang ating pasensya. Yun lang gusto kong sabihin sa kanila na dapat meron silang pasensya, mapagmahal sa magulang, faith in God, at saka yung tinatawag nating perseverance. Kasi importante talaga yon. Masasabi ko rin isa, I'm so proud of my 3 children. At saka gusto ko rin batiin yung mga kaibigan ko at saka mga kakilala na lalo rin yung mga nasa Pilipinas. Kaya nga may flag din ako katulad ni sa mga nasa Pilipinas, at saka sa father ko rin. Unfortunately, I lost my dad last November. I'm sure nakatingin siya ngayon. I hope he is proud of me. Masasabi ko lang siguro is naging role model din natin ang ating tatay dahil sa kanilang pagmamahal, pag-aaruga, at syempre naman yung mapagpasensyoso. I think that's something that I learned from my dad. So, happy Father's Day, everybody. Maraming salamat. Maraming salamat. Okay. Ayan, happy Father's Day Happy to all. Father's Day. So, ayan mga kabritanya, akala nyo lang si Edwin tsaka si Ronald ang magsasalita today. Pero dahil marami silang shinare, merong handog ang The Guardians. Panoorin natin to.
pagkalalaki at merong magagandang mga babae, lalo na pa mga katawan ay kumikilig. Kaming lahat ay binata pa naman, wala kami mga asawa at nobya, hindi pa rin naman kami pumapalya. Mahilig kami sa magaganda, katawan ng aming nakikita, lalo tayong kaating-ating pa. Katawan, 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 oh katawan. Katawan, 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 oh katawan. Para sa Britanya Ngayon, Happy Birthday! Okay, maraming salamat po sa pagsubaybay niyo sa amin sa unang opisyal na episode ng Britanya Ngayon. Kwento ng buhay, inspirasyon sa karamihan. Ako po si Amy Balliao. Babo Gamboa. Haligi ng mga tahanan sa ngalan ng pagmamahal, Carol Panday. Mga kwentong pangkomunidad, celebration.o hatid namin sa inyo. Ako po si Rafa. Ganda ng Britanya, handog namin sa inyong lahat. Mga vlogs ko, tiyak mag-e-enjoy kayo. Susan Pelaez-Robinson. Ito ang Britanya Ngayon, laban lang!